Sana sige pa man. Ako ito, sabi ko. Oh. Walang yan, ano mo na lang, upload mo na lang. Para makita din nila. Thank you naman sa'yo. Salamat ka lang dito ako. Hindi kami nag-iinom. Okay, Ako mabalik eh. Operator is stop. Sabi ni ex-kapitan Papa Mipronio, ako kaya konsultiro, ako arog ka. Binindi ako kamakuha po. Magtios maniya, talitan tao. Okay, pakitang kailan tabi ko, ninang nino na sira tanggalan. Okay.